88, panalo siguro Sa 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat tayo, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to. Kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay. Babangon buong bansa. Tanglasan ng kinabukasan. May pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan. O tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO. Kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso. Nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan. Lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to. Kakayanin natin to. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang second actual draw for SL number 3113. Pangasinan, let's play Small Town Lottery.
23 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Our second winning number is number 37. Number 37 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. draw today are numbers 23 and 37. Numbers 23 and 37 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Tumuli si Nora Dino Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi mo ulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for January 19, 2025, 5 p.m. draw are 23:37 exact for 23:37 exact for Buhay giginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO